Pulse Width Modulation o PWM type solar controller ay mas mura kaysa MPPT type. Madalas ginagamit ang PWM na ito sa off-grid type solar charging na mas mababa sa 30 amperahe circuit na may boltahe na 12 hanggang 24 boltahe lamang. Kaya kung isa ka sa nagsisimula pa lamang o mag-do-it-yourself DIY ng simpleng solar power na may mababang budget, ay pwedeng-pwede na ito para sa'yo. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, ay pindutin lamang ang pulang buton para updated ka sa mga electronics tech review ni No Inside Gadget. Solar Gadgets Teardown and Review. Ito naman ang hitsura ng actual test kapag nag-charging mode. Makikita ang ilaw na indicator. Kung gusto mo mapanood ang aking DIY na solar setup, ay nandyan sa aking channel. Ang pinagkaiba ng bagong PWM solar charger na ito ay makikita ang harvest voltage at amperahe sa input at output. Ayan, alas 11 pa lang ng umaga ay full charge na ang battery kong dalawang 3SM. Ang pagti-tear down. Ipakita ang panloob na parts. Kung nais mong panoorin ang iba pang video na ni-review ko, mga binili ko sa Lazada or Shopee, ay puntahan lang ang aking channel sa YouTube. Ikaw, ano sa tingin mo? Sulit ba ang presyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano palagay mo sa disenyo ng ni-review kong gadget na ito. At pakipindot na rin ang like button kung nakatulong ang video na ito. Solar Gadgets Teardown and Review.